Magandang araw sa inyo mga kapromdi. Meron na naman akong bagong project dito sa aking backyard. So kasi gusto kong maging malinis yung buong paligid dito dahil tinatambayan pala nila nanay yung dito yung may puno ng kahoy, kaya nililinis ko. Binaklas ko yung Philodendron Dark Lord, yung malaking tawag doon, yung malaking golden pothos. Tapos marami pang mga baging plants na gumagapang doon. So ngayon, binabaklas ko, kaya pinapamigay ko nga yung Philodendron Dark Lord sa pinost ko sa Facebook. Kaya lang wala naman walang pumupunta dito, lahat gusto i-ship. So pasensya na kapromdi kasi hindi ko talaga i-ship yung hindi ako nag-ship ng halaman. Kasi alam ko yung may mga nagpapadala ka ng mga plants, parang humingi pa yata ng license sa DNR para mag-transport ng mga plants. Hindi ko lang alam kung anong ginagawa ng mga plant seller na ganon, kasi dati nag-inquire ako, parang sabi humingi muna ako ng permiso sa DNR para magpadala ng mga plants. So ayun, but kung bago lang po kayo kapromdi sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo palagi sa aking mga bagong post na videos. So ayun nga po kapromdi, yung likod dito, yung backyard, nililinis ko at yun ang gusto kong gawin ngayon at project, at ipapakita ko sa inyo kung ano yung gagawin ko dito. Tara! So ayan po kapromdi, napakasukal ng ko dito yung likod ng bahay. Nakikita niyan kung may nakapulupot na ahas dyan, di mo malalaman kung may ahas dyan. So ito kapromdi, binaklas ko na yung isang malaking nito, yung baging na malaking ganito, yung baging na Philodendron Dark Lord. So punong-puno itong kahoy na ito. Din yung mayroon din siyang malaking golden pothos, tinanggal ko na rin, at mayroon pa natira na malaki na rin ito, yung dragon tail na tinatawag. So ayan, gumagapang sila at punong-puno nga ng halaman dito sa kahoy na ito. So ang gusto ko, linisin ko yung kahoy na ito para just sa ground. Lalagyan ko na lang siya ng mga bato para malinis tingnan. Kasi ayan naglagay pala sila ng duyan dito, si nanay palagi nagduduyan. At mamaya hindi ko na malayan, may ahas yung puno. Bigla na lang siyang tinuklaw. Then syempre ayusin ko din dito kapromdi. Alisin ko na lang yung mga halaman na yung total hindi rin naman gumaganda, at lagi nilang inahawi kasi pupunta sila dito sa duyan. At ayusin ko na lang yung mga plants dyan ng mga tanim. Ang ititira ko yung dapo, kasi maganda ito sa sa puno. Malinis naman siyang tingnan at hindi naman, parang okay lang naman siya dyan. Ang gusto ko yung matanggal yung mga marumi na yan. Gusto kong malinis tingnan yung kahoy hanggang dun sa itaas. Pero tong isa na to, hindi ko pa matatanggal ito. Ayun nga, mayroon ang daming mayroon golden pothos, mga tawag dito, yung mga Philodendron lemon lime. Ayan, ang dami niya kapromdi. Yung puno kasi na yan, yung parang langka, anong tawag doon, natuyo na siya. Tapos pag natumba siya, siyempre kasama yung mga halaman na yan. So matutumba yung kahoy na yun, laki-laki pa naman. Gusto ko malinis yon dito. At ayun, para pag nagduyan sila, malinis dito yung kapaligiran. Ayan, mas magandang mas malinis. Mas maganda kung mga bato-bato na lang itong puno ng mangga at ng nara. So kasi wala rin namang kaayusan, hinahalukat ng manok. Kahit anong ilagay ko dyan, hinahalukat ng manok, nilalagay ko ng mga paso, tinutumba. Kaya nilalagay ko bato, so para mas malinis. Yung to pala kapromdi, ito palang na yan, kamansi yan, ito. Yung nagagapangan ng mga Philodendron, lemon lime, meron din halo-halo na golden pothos. Saka ito,
Alam ko ito, yung dahon nito, yung original niya, ganito. Ayan, no? Pag lumaki pala, hindi na siya maganda pag lumaki. Mas maganda kapag maliit lang ng mga ganitong dahon ba. So, ayun. Nasimulan ko nasimulan ko nang baklasin yung mga baging diyan na malalaki. So, pag malinis na diyan, mas magandang tingnan. At syempre pag ang mga bato-bato lang nandiyan, magandang tingnan yung yung itong bird nest or dapo. Ayan. So, alam nyo ka from ditong na ito, yung philodendron na ito, hiningi ko ito nung during pandemic time. Dalawa pa kami may kasama kong isang plantita. Pumunta kami doon sa pinsan niya. Doon may gumagapang na ganito, pinutol nga eh. Pero nung nalaman na uso na yung halaman, so ayun na kaming pagbigyan. That time kasi yung ganito kalaki, masyadong, yung ganito, halimbawa yung talbos lang niyan, ganyan ng talbos na yan, umaabot ng yata 1,200 to 2,000 yung isang putol nun during pandemic time. So nakakuha kami ng parang umuusbong na sanga. Ganun lang kapromdi, may dalawang dahon ang tinanim ko. Tapos yung pinagtiyagaan ko talagang alagaan yun hanggang sa lumaki dito sa nilagay ko dito sa puno ng mangga kasi yung laki-laki na eh. And tapos binaklas ko rin naman. So ngayon babaklasin ko pa itong natitira na ito para malinis ko ng totally yung puno at wala nang wala na akong makikita mga damo diyan. Ay marami na akong tinanggal. So ito nga kaprom dito, tatanggalin ko na ito. Dahil yun nga, gusto kong linisin yung puno. Ipapamigay ko ito ng libre. Kung pupunta sila dito sa bahay, so ibibigay ko ito. Walang bayad. So, ayun mga kapromdi, kaya gusto ko siyang tanggalin kasi sobrang haba ng mga tangkay niya. Mayroon akong tinanggal dito na isang bagay na mas malaki dito. Masyadong mahaba yung mga tangkay ng dahon niya. Ayun no. Pero napakaganda niya kapromdi. Pero talagang kailangan kong tanggalin para at least malinis dito sa backyard ko. Then, syempre ito, yung mga natitirang dyan, tatanggalin ko siya para maging malinis. So, ipapamigay ko ito kapromdi. Ipapamigay ko po ito kung gusto nyo. Pumunta lang po kayo dito sa Barangay Gubat, Lagunica, Marinisor. Ayan po mga kapromdi, nalinis ko na po yung puno ng mangga at ng nara at natira yung Burmese ferns or dapo, tapos yung medyo nasa taas, yung tinira ko rin yung sanggumay na orchids at meron isang native na orchids na hindi ko alam ang pangalan. So ayan, tinatanggal ko yung mga dahon ng bird nest, yung mga natutuyo para malinis tingnan. Siyempre kapromdi, ititira ko yung bird nest kasi mas maganda siyang tingnan kapag mas malinis yung puno at siyempre malinis din yung ground. So ayan po kapromdi, lilinisin ko na yung pinakapuno para malagyan ko na yung mga bato at siyempre alisin ko muna yung mga philodendron or mga kalatian na nakalagay dyan sa ground para mailagay ko yung mga stones. Ayan, at malinis na nga po kapromdi yung kahoy at kitang-kita na yung sanggumay at orchids. At gusto ko siyang magkaroon ng bulaklak. I think magkakaroon siya ng bulaklak at lalagyan ko siya ng fertilizer. Ayan po.
konti na lang naman yung tatanggalin ko sa taas, yung dragon tail. Tapos yung, ayan, halos wala na akong tatanggalin ka from di. At ready to clean na yung sa ibaba. Simulan ko na ito ka from di kasi ayun, wala naman ako ginagawa. Tambay lang ako dito sa bahay. Pag hindi ako kumilos, walang mangyayari sa buhay ko kasi tambay ako dito. Ayun, wala akong ibang gagawin kundi magpaganda ng aking garden. Ayun, bali ito na yung pinakatrabaho ko dahil jobless ako nga from di. Wala akong pinagkakakitaan. So, nakakahiya naman tambay lang ako dito. Tapos, ayun, kumakain, tapos walang hanap buhay. So, ito na lang ginagawa kong sideline ka from di. Yung balang araw, yayaman din ako. So, ito nga ka from di ang gagawin ko dito, tatambakan ko na lang ng bato. Dahil, ayun, nakikita nyo, marami akong tinanim dito na singgonyom. Pinakita ko naman ito dati na tinatanim ko yung singgonyom para pag once na kumapal siya, gumanon siya. So magandang tingnan kasi medyo neon, maliwanag tingnan. Kaya lang hindi tinitigilan ng manok. So wala naman akong alagang manok. Kaya yung kuya ko may alagang manok sa ate ko. Hindi ko naman sila pwedeng pigilan, saka wala naman silang kulungan. Pati yung mga manok ng kapitbahay, siyempre pupunta rin dito, mga pato. So, inuubos yung mga dahon. Kaya ang gagawin ko dito, ayun, tataniman ko siya lalagyan ko na lang siya ng stones. At siyempre, isa pa, gusto ko malinis dito. Or, ayun, kaya, dahil nakikita ko nagduduyan sila nanay dyan. So, isa yun sa mga factor na kaya dapat kung lagyan na linisin dito. Pero yung mga tinatanim ko na dito, singgonyom, hindi naman nawala. Pero wala mga dahon. Dahil inuubos ng pato sa manok. Namumulot ako ng mga ng mga bato dun sa ilog. Pero ka from di, wala akong makuha. Wala pang lumalabas ng mga mga white stones. Madali lang naman ito, kaya lang paghakot ng mga bato mahirap kasi sobrang bigat. So palibot ito doon sa paligid sa aking dito sa aking kahoy. Nung magsisimula ako mag-gardening ka from ditong mangga, lang maliit na maliit. So 4 na taon pa lang yata to, 5 taon. Ayun, sobrang laki na. Tapos yung nara, siguro mga 4 years yung nara. Hindi ko naman siya pwedeng bunutin that time kasi nasasayang ako. So ayun, malaki na siya. At syempre, makakatulong yan dito sa paligid. Magkakaroon ng, lilim dito sa loob sa likod ng backyard. Kaya nga ma-press ko dito dahil may mga dahon. Yung mga ugat nung mga vine na tinanggal ko dito, yung philodendron, dragon tail, saka yung golden putos. Dito lahat dito sa tabi na ito. Pero hindi na ako ditong huya, hindi ko alam kung anong klase yung ugat nun. Kasi meron din mga ugat parang kahoy. Malamang sa huya ito. Pero hayaan ko na lang siya para gumanda kasi hindi naman siya inaalagaan eh. Parang bird nest. So ayun, namulot na ako ng konting bato at yun ang ko dito.
So ayun po mga kaprom, di medyo nalagyan ko na ng mga bato yung mga paligid niya, pero talagang kulang sa bato, kaya ginawan ko siya ng paraan at naghanap ako ng mga bato dito. Hinagilap ko talaga yung mga batong nilalandscape ko dyan sa gilid na medyo sobra. So ayan, lalagyan ko na lang ng mga maliliit na bato yung mga pagitan niya. At syempre kung makakuha ko ng white stones, yun ang ilalagay ko dyan. But for the meantime, yung ano muna, yung mga nakuha ko mga bato na maliliit na hindi puti. So dyan sa gitna kaprom, dilalagyan ko pa rin siya ng halaman. Yung halaman na hindi lumalaki. Yung parang mundo grass na mahaba. Mayroon kasing mundo grass na maiksi, mayroon mundo grass, kamukha ng mundo grass na medyo humahaba. So yan ang tatanim ko dito kasi nasa paso lang siya, parang nasusupukit na siya doon, para mabigyan kong dumami siya, mabigyan ko ng chance na dumami. So yan, maglalagay ako ng mga stones diyan sa gilid-gilid ng mga nakabuka na mga bato. So ayan. Pansamantala lang naman kaprom, di habang wala akong nakukuhang magandang bato. So lalagyan ko muna siya sa gitna para hindi nakikita yung lupa. Hindi naman ito kasya. Ulit ako kasi konting-konti lang talaga yung nakakaprom di. Mabigat kasi. Yung katulad niya parang dapat panpanan talaga ng maraming bato. Ito kaprom yung itatanim ko dito sa gilid, sa pinakapuno ng kahoy. Kasi hindi naman ito lumalaki, so bagay ito dito. Although baka sabihin niyo tinanggal ko yung mga bagging plants dito kasi makapal. Masikip na dahil mahaba yung mga tangkay ng mga philodendron, golden putos, tapos magtatanim ulit ako. So ito kaprom ganito lang kasi ito, hindi siya lumalaki. Kahit matagal na matagal. Ang tagal na nga nito, kaya gusto kong alisin dito kasi gusto ko dumami siya. Bibihira na lang kasi yung may ganito, pero nung kabataan ko, ang mga halaman halos ganito lahat. At mayroon din ganitong maliliit, yung tawag doon is mundo grass. So ito hindi ko alam kung anong klaseng grass ito. So punong-puno na siguro to ng ugat, at syempre mas maganda kung ko sa iba, mailipat ko. Ayun, punong-puno na kaprom di, at syempre ito gagamitin ko rin pag nagpropagita ko ng ibang plants. So dapat dito ay talagang paghiwalayin para dumami. Ayan po mga kaprom, dito po sa po yung ginagawa ko dito sa puno ng kahoy. But yung mga white stones, kulang po talaga yung white stones ko. Pero nilagyan ko na lang ng pinaghiwa-hiwalay ko na lang dun sa mga pagitan ng malalaking bato. Then syempre ibabalik ko rin yung mga nasa paso na halaman dyan sa paligid. Although syempre dito medyo luluwag na kasi yung mga kalatya na tricolor na nasa paso. So ilalagay ko siya dito sa paligid ng tinanim ko na grass para hindi siya ng mga manok, kayasin or kahigin, kasi hindi pa siya tumutubo. But once na umano naman siya, lumago na siya, ang gandang tingnan niyang kapromdi. At siyempre bagay na bagay yan dito sa puno ng mangga at nara. At siyempre habang lumalago sila, lumalaki papunta dito sa so magbabawas ako ng stones diyan hanggang sa mapuno na siya ng ganyan. So maganda siyang tingnan kasi hindi na siya masyadong ng manok.
hindi na siya masyadong kakayasin ng manok kasi matigas siya at hindi naman siya tinutukaan ng manok. So ayan. So ang next susunod ko na gagawin siyempre dito kapromdi. Yung aapakan dito, tatanggalin ko yung halaman na nakaharang diyan para pag pumapasok dito sila nanay walang nakaharang. At kung gusto nila magduyan dito, okay na yan, malinis na at wala nang problema. So hindi na ako mag-alala kung may ahas dyan or something na may mga uod na makita dyan kasi tinanggal ko na. So ako na nga yung namantal yung katawan ko sa kakatanggal ng mga ng mga baging at yung ibang halaman na nakakapuno dyan. Itatago ko muna yung mga bagong halaman para hindi makita ng manok. So ayun, naging balance na yung niya, mga paso doon na may puti. But syempre medyo hindi pa masyadong nakaayos. So ayusin ko na lang later kasi pagod na ako sa halongkat dito. Kanina pang umaga ako nagsimula. So ayan kapromdi. Ayan po mga kapromdi, tapos ko na pong gawin yung backyard ko dito. Ang gagawin ko na lang po dito yung magpalago ng halaman. At syempre napakalinis na po dito. At yung duyan ni nanay, ayan, okay na siya dito, malinis, super linis na. Inayos ko na rin yung mga halaman dito. But kailangan ko pa rin i-rearrange yung mga plants dito kasi dito sa banda dyan, sa banda sa kanila, ay hindi pa masyadong maganda yung mga halaman dyan. Kailangan na panpanan ko pa ng mas maraming halaman para mas magandang tingnan at mas malago. So dito naman sa side ng backyard, okay na siya dito, super linis na. Ayan kapromdi, wala nang mga baging na malalaki dyan sa aking mangga at nara. Ayan, so ang pinoproblema ko na lang ito yung tuyo na kamansi dahil pag natumba ito siguradong mapupuno dito ng mga wasak-wasak na kahoy or bulok na kahoy kasi matagal na yan. So siguro pag bumagyo talagang matutumba yung laki-laki pa naman. Sana unti-unti lang na lagas yung kahoy na yan. So ayun kapromdi, sobrang maganda yung aking backyard dito, makulay. Yung mga pinutulang kong halaman, okay na sila at maganda ng magtambay-tambay dito sa likod ng aking bahay. Yung monkey tail or fox tail na halaman dyan ng kulay pula, natumba ng malakas na hangin at inilipat ko na lang para hindi siya mawala. Dito ko rin naman siya inilipat sa bandang kanan kasi mas mayroon siyang space. Diyan kasi punong-puno na, so ayan. Ayan yung aking mga makukulay na halaman, mga pokianti, yung maroon plants na napakaganda. Ayun. Ayan, sarap na magtambay dito kasi malinis na at wala nang alalahanin pa sila nanay dahil talagang nililinis ko talaga. Halos araw-araw nga nagwawalis ako dito para magandang tingnan at maaliwalas. Ayan. Backyard ng isang maliit na bahay.
Yung dito sa ground, tinaniman ko dyan ng mga grass. Tapos yung mga dating nakapaligid dyan na Calathea tricolor, ay nilagay ko pa rin dyan. At lahat na nakapaligid dyan ay Calathea. 4 na variety sila kapag na Calathea dyan. Or 5 pa nga, 5 variety ng Calathea. But mas nangingibabaw yung tricolor kasi mas marami sila at mas malago. Ayan po Kapromdi, marami pong salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat, muchas gracias, and Diyos mabalos.